Okay, welcome sa discussion natin for today. Our subject is numerical methods, and this is our second session. Our topic for today will be about root finding. Okay, so at the end of this lecture, hopefully these are the things that you will be able to um, get and understand. First is to introduce to you the different numerical solutions in determining root of a function. Next is to discuss the bracket and open methods in root finding. And lastly, to solve a function using both bracket and open methods in root finding. Okay? So, ano yung tatawag natin root finding? So, sa algebra, tatawag natin root finding ang pag-identify dun sa function kapag hinahanap natin yung lahat ng possible value nung x variable natin. So a function has a root when it crosses the x-axis. So meaning an equation. So halimbawa meron tayong given na quadratic equation. Let's say for example x squared plus 4x plus 4 is equals to 0. So yung function na yan, alam natin pag pinactor natin, equals yan sa um, x plus 2 tsaka x plus 2 is equals to 0. And pag in-equate natin both set of equations into 0, makukuha natin value is 2 values ng negative 2. Pero ano yung negative 2 na tinutukoy na yun? So kung meron tayong um, kailangan i-graph natin yung given function natin. So yung x squared plus 4x plus 4, pag ginraph natin is example siya ng ano ng parabola. Okay? So yung parabola niya, nakaganyan siya. Then excuse me. Yung vertex niya is negative 2. So ito yung diagram nung function na yan. Okay? So anong ibig sabihin ng negative x is equals to negative 2 na nakuha natin? So yun ay ibig niyang sabihin is siya yung point kung saan nag-touch yung curve natin. Okay? So dito sa case natin na to, merely touching lang siya or pagka-touch niya sa 2 na yun, dun sa coordinate natin na x is equals to negative 2, umalis na ulit siya dun sa, lumayo na ulit siya dun sa x-axis natin. So sa root finding, so any function, basta mag-cross siya ng x-coordinate, ibig sabihin, root niya siya. Okay? So halimbawa kung meron tayong given na function, na ganyan ang itsura ng function natin, so lahat na mag-cross siya dito sa x-coordinate natin, then, so lahat yan yung root natin. Okay? So ibig sabihin sa root finding, hinahanap natin kung ano yung values ng mga points na yan. And gagawin natin siya ngayon numerically or by the use of iterations para mahanap natin yung values na yan. Okay? Then a function can have more than one root. Yun nga, katulad nga nung given natin na nung kulay blue natin na graph, it can be composed of several roots. Basta mag-cross siya dun sa x-coordinate natin, sa x-axis natin, lagi siyang may value ng root niya. Okay? When there are multiple values for equation that satisfy this condition. So, ibig sabihin kung dito, apat yung naging root natin. So, maaaring naka 4th degree na yung equation natin. No? And yung pinaka-goal talaga nung gantong topic natin is to find yung lahat ng possible roots. And we take that as the function definition and set equations na nag-equal yung y natin is equals to 0. And yon, basta mag-lie siya dun sa x-coordinate natin. Okay? So, in the numerical approach, we have several methods in finding root finding, and we can categorize or classify them into two parts. The first one is bracketing methods, and second one is open methods. Okay, so sa bracketing methods, we have two methods
under that category. So yung first one is yung tatawag nating bisection method, and yung um, second one is false position method, yung tatawag nating regular fallacy. Okay? So pag sinabing bracketing methods, ibig sabihin, nagko-consider doon sa graph natin, nagko-consider tayo ng range, no? Ng certain range ng area para i-consider kung doon tatagos yung graph natin. Okay? So, sige, discuss natin muna yung bracketing method. So, yan. So, as the name implies, these are based on two initial guesses that bracket the root. Okay? So, that is are on either side of the root. So, ibig sabihin kung magsaselect tayo ng coordinate na x. So, let's say itong given graph natin. So, ito yung graph na given natin. So, tawagin natin graph fx yan, no? Or any curve na any function na given sa atin. Then, select tayo ng value. Bawa ito sa x. Ano ito? Okay. So, tawagin ko itong x left. Then ito x right. Okay. So, ibig sabihin left and right lang nung curve natin. Pag tinrace natin yung equivalent na y value natin. So, sabihin pag tinrack natin, dito siya magi-intersect yung x natin. Dito magi-intersect yung x right natin. Okay? So, yung points na yun dun sa curve na yun, yung tinatawag nating value ng y niya. Kasi pag to tinapat natin, yan yung equivalent value niya sa y, yung equivalent value niya sa y. Okay? So, ibig sabihin, itong point na to is tinatawag natin f, yung value ng function kapag xr yung ginamit natin. And ito is yung value ng function kapag yung xl o yung x to the left side ng curve natin yung gagamitin natin. Okay. So, paano yung sa bracketing method? So, tatawag siyang bracketing method kasi meron nga tayong two initial guess ng root. So, ibig sabihin, yung left and right nga yung initial nating guess. And then, somewhere in between nung guess natin yun, meron daw mag-i-intersect. Okay? So, ibig sabihin, somewhere dito sa guess natin to, okay? So, sa area na to, merong mag-i-intersect yung curve natin sa x-axis natin, which is true, no? So, yung intersection na yun, dito mangyayari yun, no? Sa point na to. Okay? So, sa bracketing method, ang ginagawa natin is sinaset natin yung left and right. Then, as much as possible is we try to get yung value nung root natin na yun, no? So, tawag kong xn na lang. Okay? So, ganyan yung ginagawa sa bracketing method kasi nagli-limit o binabracket natin, ina-enclose natin sa boundary yung values na kukunin natin para doon tayo magbe-base ng input natin doon sa solution natin. Okay? So, start tayo doon sa tatawag nating bisection method. Okay? So, sa bisection method, ito may steps na kung in-outline kung paano siya i-solve. So, basically, since bracketing method siya, ideally, magsaset tayo ng values ng XA and XB. No? So, let's say, stick tayo doon sa kanina na meron tayong XL or sige, baguhin natin yung notation XA kasi ito yung XP. So, ibig sabihin, ito yung region na yan. And then, sabi niya, yun yan, select na natin. Okay na tayo sa first step. Second is, i-check daw natin yung values ng function na yun pag pinag-multiply natin. No? So, ibig sabihin, pag sinubstitute natin yung XA dun sa function natin. So, di ba, halimbawa, ito yung fx natin. Kung ano man yung equation ng fx na yan, no? May given equation yan, substitute mo lang yung value ng XA mo doon. Then, kung ano yung value nun, multiply mo naman doon sa substitution mo ng XB. Okay? So, pag nag-less than 0 daw siya, so ibig sabihin pag nag-less than 0, ibig sabihin pag nag-negative number siya. So, pag meron ng negative value, so halimbawa, yung fxa natin, nakuha natin is negative. Kasi dito,
alam naman natin, pag kinuha talaga natin, magiging negative siya kasi nasa, di ba itong fx natin is equivalent din yan sa value ng y, no? Kasi alam natin na itong point na to is nasa below na o nasa downward direction ng y-axis natin from the origin. So, alam natin na negative sign yung y natin dyan. Okay? And dito, yung fxb naman natin, nakita natin, positive, no? Kasi ito nga yung ano niya. So, ito yung fxb natin. So, anong ibig sabihin? Pag pinag-multiply natin yan, negative times positive, ang sagot natin is negative. Which is any number na negative pero less than 0 siya. Okay? So, pag nag-less than 0 siya, ibig sabihin, nagkameron ng change ng sign from negative to positive. So, ibig sabihin, from negative value, naging siyang positive value. So, kahit ang itsura ng graph natin, ibig sabihin lang no, nag-cross siya dun sa x-axis natin. So, kapag nakita natin na less than 0 siya, numerically, alam natin na somewhere in between nung ginawa nating boundary, merong isang root na nag-exist. Okay? So, ibig sabihin, meron tayong existing na isang root o may isang portion doon na nag-cross kasi mula sa negative, naging siyang positive. Okay? So, kung halimbawa, hindi siya mag-negative mula doon sa first initial guess mo ng XA and XB, no? So, ibig sabihin lang yun, kailangan mong i-adjust yung assumption niya. Okay? So, pero as much as possible, make your assumptions small. Kasi the smaller yung bracket natin or yung extent ng boundary natin, the better or the faster na mag-converge o makukuha natin yung root ng mismong function natin. Okay? So, okay na tayo sa number 2 na pag chinek natin, less than 0, then kapag na-satisfy, meron siyang one root na na present dun sa boundary na yon. Otherwise, babaguhin natin yung selection natin ng assumed values. Okay? Then once na verify natin na merong isang root na nag-exist or nag-less than 0 yung function natin, the next is to get the midpoint o yung XM natin. No? So yung XM natin, ito yung ganito yung mangyayari sa kanya. So, di ba, sinelect natin si XA and XB. No? Mangyayari ngayon, pag kinuha natin si XM magiging dito, somewhere dito, sa gitna ng dalawa. Ito yung XM. Okay? And then, magkakameron ka ng additional test. No? To. So, if XM and XA is less than 0, so ibig sabihin nagkameron ng change in value. No? So, ano ba yung FXM? Dito yan. Ito yung FXM. Okay? So, pag tinignan mo graphically, from negative to positive, so, ibig sabihin, maglalas na sa 0. So, ibig sabihin, itong bago nating area na kino-consider is na-satisfy natin tong first condition natin. Kaya magiging next iteration natin is yung magiging bagong B natin is yung ginamit nating M. Okay? Kasi madi-disregard na tong kabilang side eh. Madi-disregard na siya kasi mula dito positive, and then kung para siyang positive, ibig sabihin more than 0 siya. So, hindi siya pwede. Ibig sabihin wala nang magkukross sa kanya na value sa x-axis niya. Kaya ang gagawin natin, yung other side yung kukonsider natin. Then dito, mangyayari yung xb plus 1, ibig sabihin yung next iteration natin, yun yung magiging value ng b natin, yung midpoint natin, then xa tayo. Then hanggang lumiit yung division natin. Halimbawa, sa next iteration, ito yung xa mo, ito yung bagong xb mo. Pag kinuha mo yung bagong XM, yung midpoint, dito yon, no? So, again, may another half ka. May half kang dito,
may half ka dito. Pag itong dalawa yung pinag-compare mo, magiging parehas negative sign lang um, yung values natin. So, magiging greater than 0 lang siya. So, kung consider mo ngayong area naman is itong right side naman. No? As hanggang lumiit hanggang ma-hit natin yung mismong point na yun. Okay? So, para mas maintindihan yan, i-apply natin sa example. Okay? Pero kailangan natin malalaman kung kailangan na tayong tumigil dun sa pag-solve natin ng mga ano natin. So, may tatawag tayong stopping criteria, no? So, last meeting, we have discussed itong relative approximate error natin. Okay? So, anong ulit yung formula niyan? Relative approximate error natin is yung current natin na value ng um, x natin minus yung previous, okay, over current, okay, absolute value ng times 100. Okay? Then, dapat less than siya nung criteria natin. So, depende sa problem kung anong binigay na percentage. No? So, may iba't ibang cases. Okay? So, let's apply this bisection method sa example natin. So, we have our first example. Find the root of fx is equals to x cubed plus 4x squared minus 10. Then, continue its iteration until the approximate error falls below the criterion 0.5%. Okay? So, dapat yung relative approximate error natin is less than 0.5% or 0.005%. 0.005. Okay? Okay, so let's start. So, again, kailangan tayo mag-assume ng value. Okay? So, bigyan natin dito I as iteration. Then, first assume value natin XA and XB. Okay? Then, yan. So, gawin natin to 0 muna kasi this is our first. Hindi pa tayo nag-iterate. So, assume natin na 1 and 2 yung value na gagamitin natin. So, kunin natin yung value ng fxa tsaka fxb. Okay, so ibig sabihin, sa-substitute natin yung value ng 1 dito sa formulang to, yung value ng 2 mula sa formulang to. Okay? So, ilan ba yan? So, yung sa fxa, pag sinubstitute natin, we will have negative 5. Sorry. Then sa fxb, we will have x cubed plus 4x squared minus 10. So, substitute natin yung 2. We have 14. Okay? So, pag pinag-multiply natin yan, okay, siya ay negative, no? So, less than 0. So, therefore, meron siyang root. Okay? In between yan. So, ano yung kasunod na step natin after natin ma-verify? Kunin natin yung midpoint. Okay? So, 1 plus 2 over 2 is equals to 1.5. Then, kailangan kunin natin yung value ni fxm. No? Okay? So, yung value niyan, pag 1.5 yung ginamit natin is 2.375. So, compare na natin sa A. O, diba? Dito, compare natin kung pinag-multiply natin. So, kung negative si XA, si FXA, dapat positive to. Okay? So, since to pag pinag-multiply less than 0, ibig sabihin, retain natin, yung first iteration natin, retain natin si XA, then yung magiging bago natin yung XB is 1.5. Okay? Then, continue lang natin yung iteration natin. So, this will be still negative 5. Then, this will be 2.375. Then, ito will be negative something. So, less than 0. Okay? So, yung bagong XM natin is negative 5 plus 2.375 divide 2.
or equals natin sa negative sorry. So hindi pala to. So this should be negative uh, sorry. This is 1 plus 1.5. Okay? Divide 2. So that will be 1.25. Then yung value natin ng FXM, pag sinubstitute natin, will be negative 1.797. Okay? And then makikita natin ngayon, pag sinag natin second iteration, so ito FXA natin negative, negative to, so that will be positive. So ibig sabihin, kailangan baguhin na natin si XA. So magiging XA natin ngayon will be 1.25. Okay? Then si XB is retained. Okay? So si XA natin will be negative 1.797. Si XB natin is 2.375. Okay? So yung FXA natin is the same, no? Negative ano siya kasi negative positive. So less than 0 pa din siya. Then yung bago nating XM is 1.25 plus 1.5 divide 2 is equals to 1.375. Then pag sinubstitute natin do sa value ng FXM, okay? So that will be 0.162. Okay? So positive, so kailangan yung ka-partner ay negative. Okay? So para sa third iteration natin, babaguhin natin ulit yung value ni XB. So ngayon, this will be 1.25. Then this will be 1.375. And yung value natin ng XA, the same. Ni XB natin, 1.375 yung sa XM natin. So 0.162. So again, less than 0. Then kunin natin 1.25 plus 1.375 divided by 2 equals yun sa 1.3125. Okay? And pag sinubstitute natin yan dun sa value natin is magiging negative 0.848. Okay? Then now, let's try to check muna yung percent error natin, yung relative error natin. So ano yung titingnan natin current tsaka previous. Doon tayo titingin sa XM natin, no? Okay? So ang current natin is 1.3125 minus yung previous natin na 1.375 over 1.3125 absolute value times 100. Tingnan natin kung ilan yung percentage. 375 over 1.375 times 100. So, ang error pa natin is 4.54%. Okay? So, ibig sabihin tutuloy pa natin yung iteration natin hanggang lumiit siya ng lumiit, no? So, ngayon, i-shortcut na lang natin. Halimbawa, inulit mo yung iteration natin hanggang sa pinaka 10th iteration natin. We will have sa 10th iteration natin, value ng XA natin is 1.364. So, dito is 1.365. Okay. So, yung value ng FXA dito will be negative 0.01605. FXB will be yung value natin 1.365. So this is
uh, 1.365. FXA. So that will be negative 0.3215. Then yung XM natin, pag pinag-minus natin to, will be 1.364 plus 1.365 divided 2 is equals to 1.36475. Okay? And pag tinignan natin yung error niyan, yung error natin, okay? So, compare nyo doon sa ninth natin, doon sa ninth iteration natin, which is ang value niya is 1.364258. Okay? So, pag ginawa natin yung error niya, yung error natin will be 0.0358%. Okay? So, mabe-verify nyo ito pag gumamit kayo ng Excel, no? So, basically, ganito yung process niya. Okay? So, pinakita ko lang yung first few iterations, then hanggang makarating kayo sa pinaka-10th iteration, i-check nyo yung relative error, and sa pagpunta doon, ang relative error na lang natin is 0.0358. Pero masyadong maliit na pala ito, no? So, ang kailangan lang natin is 0.5%. So, wait, I'll check again. Okay? So, I'll try to erase this muna. Okay. Uh, Gamitin natin yung pinaka hanggang 8 lang. So, 8 iteration natin. So, sa 8 iteration, ito yung data. Okay, so again, assuming kinalculate nyo na siya all throughout hanggang dun sa final natin. Okay. Then 1.367188, we have 0.032364. Then pag kinuha natin yung XM natin yan, ang XM niyan is 1.363281. Then ang FXM natin will be, hindi naman natin kailangan, no? So kailangan lang natin yung 7th iteration. So this is 1.36718. Okay? And pag kinuha natin yung error niyan, yung error natin yan in percentage is 0.287%. Okay? Which satisfies itong given natin condition. Okay? So pag tinanong kung ano yung root natin na yun, ang root natin is ito, 1.363281. Okay? So pag chinek ko sa calculator kung ano yung value, pag kinuha natin yung root nung x cube or x squared minus 10, ang root natin, x1 natin is 1.3652300013. x2 is x2 and x3 are imaginary. Okay? So, pag kinumpare natin, ito yung real root natin. Okay? Compare natin dito sa na-calculate natin. So, almost yung first 3 digits, no, 1.36 is accurate na dun sa mismong real root natin. Okay? So, that is bisection method. Okay? Next is we try to
explain what are the advantages and drawbacks ng bisection method natin. So yung advantages niya is first is lagi siya nagko-converge. So meaning hangga't nagha-half tayo nung mismong root natin, nung x value natin, eventually makukuha natin yung value ng root natin. Ang problema lang is hindi natin alam kung pang ilang iterations yung gagawin natin, no, para ano natin yun, ano, ma attain natin yun. So like for example, yung dito sa example natin, hanggang 8 iterations before mo makuha yung value natin. Pero kung ilalagay natin yan sa Excel, definitely pag naset natin yung formulas natin, that will be very easy na lang kasi drag and drop na lang tayo. Okay? Then next is the root bracket gets halves with each iteration, guaranteed, no? So, kasi kinukuha natin yung midpoint, so paliit ng paliit yung mismong range ng bracket natin. Kaya yun yung advantage niya. Yung drawback niya, again, it's very slow yung convergence niya. Pinatawag natin para makuha natin yung value na kailangan natin. Depende sa sinelect nating bracket, no? So, very slow siya. So, it means pwede siyang maging mahaba yung solution niya. Then, yung isa is, if one of the initial guess is close to the root, the convergence is slower. Okay? So, pag masyadong malapit naman yung na-select nating value, kasi kung half tayo ng half, so, sabihin, may tendency na malampasan niya yung root, then para makabalik siya sa root na yun, parang madami pang masyadong madami pang iterations na mangyayari para makabalik siya dun sa mas malapit na value. Okay? So next, we will try to use yung second method natin, yung false position natin. Okay? So dito sa false position, very similar siya sa bisection method, pero ang kaibahan niya is hindi na yung formula kanina nung sa midpoint yung gagamitin natin. Hindi na natin i-average. Ang condition ngayon dito sa false position method, di meron tayong first value ng XA, no? Ito. Meron tayong XB. Okay? So dun sa point na yun, sa point ng curve natin, so we have itong point na to, then itong point na to. Pag inano natin yan, pinag-connect natin yan. Okay? So passing a line. Yan. Kung makikita nyo, mag-intersect yung line na yon dun sa ano natin, dun sa x-axis natin. Which is, ito yung pwede natin i-assume natin na root natin, yung bagong value ng x natin. Okay? So kaya ang gagamitin nating formula ngayon to identify yung next value ng x is itong formula to. Pero paano ba nakuha yung formula yan? So let's try to derive kung paano nakuha yan, no? Para mas malinaw sa atin. Okay? So mula doon sa figure natin kanina, no? So, yung figure natin is meron tayong function. Ayan. Then we selected yung values ng XA. Then we selected values for XB. Okay. So ito yung point na yan. Ayan, pwede natin siyang pag-connectin, no? By a straight line. Okay, then kung saan siya nag-intersect, yun yung value ng bagong value natin ng x, no? Target ng xf. Okay? So pag tinanggal ko yung graph ngayon, yung curve natin, ano yung matitira sa atin? So matitira sa ating line, and then meron tayong na-perform na triangle, no? So para magkameron ng relationship yung small and large triangle natin, di ba itong point na to is mula dun sa kanina? So sabihin ito yung fxa natin, ay xb. Sabihin yung value ng doon sa curve, no? fxa. Okay? Para magka-relationship ng triangle, so gawin ko is i-project ko yung malaking triangle na to. Okay? Which is, ang common natin dun sa kabila is meron silang same
included angle, no? So itong angle na to, same siya dito sa triangle na to, okay? Dito sa triangle na to and triangle na to. Okay? So pag nagkameron tayo ng same included angle, based sa property din ng triangle, we can conclude na yung ratio ng side and nung opposite side natin are naka-proportion siya. Okay? So kailangan lang natin na-identify yung mga side nung triangle natin. So dito sa taas, so this is from fx, yung xb natin, no? Ganito is xa natin. So para makuha yung distance niya, it's just xb minus xa. Okay? Itong maliit na triangle, okay? So itong side na to, so that will be xn minus xa. Okay? And then